And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakulong ang tatay ko. Nagdusa ang nanay ko. At ang nag-aalaga sa akin ay ang pinakamamahal kong lola. Hi DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Manoy Polo. May asawa, 3 anak, 3 mga apo. At isa ako sa mga libo-libo mong tagapakinig. Ito ang aking secret file. Ipinanganak ako sa Tondo, Maynila noong March 12, 1962. Pinagdaanan ko man ang unang yugtong ito ng aking buhay. Hindi ko alam ang lahat ng tungkol sa akin. Dahil ako ay sanggol pa lamang noon. Bilang sanggol, umiiyak ako sa tuwing may mga pangangailangan. Natutong maglakad at magsalita sa tulong ng aking mahal na ama at ina. Karaniwan itong nasasaksihan ni numan sa mga sanggol na inaaruga ng kanilang mga magulang. Nagkaroon ako ng konting kamalayan tungkol sa aking mga mahal sa buhay at sa aking kapaligiran nang ako ay marahil mga 4 o 5 taong gulang na. Ang natatandaan ko noon ay ang tungkol sa hindi ko nakagisnan ang presensya ng aking ama sa aming buhay. Siya ang puno ng aming pamilya. Siya ay buhay noon. Ngunit, hindi namin kasama sa aming tahanan. Siya ay nakatira sa malayong lugar ng Mindanao. Nakisalo sa ibang hapagkainan. Nakitulog sa karamihan. Nakiramay, hindi sa amin, ngunit sa iba't ibang klase ng tao. Nakipamuhay sa mas nakararaming bilang ng tao, sa loob ng mas malaking bahay. Natadtad ng rehas ang pintuang bakal. Opo. Siya ay isang bilanggo. Maituturing na latak at walang saysay sa lipunan. Isang gabi, 4th year high school. Ako nung panahong yon, sa malayong probinsya ng Cagayan, dulong bahagi ng Luzon, habang kami ay nasa hapagkainan at naghahapunan. Hindi man inasahan, si tatay ay kusang naglahad ng isang madilim na bahagi ng kanyang karanasan sa buhay. Nagkaroon siya ng lakas ng loob na magkwento, dala marahil ng espiritu ng alak. Siya ay isang lasenggo. Halos gabi-gabi ang kanyang iniinom ay alak. Sa unang pagkakataon, ay napag-alaman ko kay tatay na ang dahilan ng kanyang pagkabilanggo ay nagbiru sa kanyang tadhana. Napag-initan si tatay ng kanyang kapwa pasahero habang sila ay nakasakay sa isang maliit na barko patungong Catanduanes. Sabi ni tatay, wala siyang ginawang masamang hakbang laban sa nabanggit na pasahero. Ngunit sa kanyang pagkakaidlip ay may kung anong puwersang gumising sa kanyang diwa. Nakita na lamang ni tatay na siya pala ay inuumangan na ng baril ng taong yun. Kinabahan si tatay sa kanyang nasaksihan. Pansamantala ay napigilan ng taong yun ng kanyang kasamang asawa. Nasaktan si tatay. 3 beses na inumangan si tatay ng baril.
Sa pangatlong umang ng baril laban kay tatay ay ikinasa na ito. Nagkunwaring tulog noon ang aking ama. Kaalinsabay sa kanyang pagkukunwaring siya ay tulog ay ang malakas na kaba na tila dagundong ang hatid sa kanyang dibdib. Gusto siyang patayin ng taong yun sa hindi malamang kadahilanan. Hindi sinasadya, si tatay ay may nakitang isang bagay na nakabalot sa isang bayong na napagmamay-ari pala ng kapwa pasahero. Ito ay kinuha ni tatay nang walang paalam sa may-ari at biglang ipinalo sa kamay ng katunggali kung saan ang baril ay hawak nito. Walang ibang layunin noon ng aking ama kung hindi ang maialis ang banta sa kanyang buhay mula sa kamay ng taong yun. Na handang-handa na iputok ang baril laban sa kanya. Tumilapon ang baril sa sahig ng barko. Ngunit kasama sa tumilapon ay ang hinlalaking daliri ng kalaban. Tumilamsik ang dugo at sinamantala ng aking ama ang pagkakataong yun. Sa ngalan ng kaligtasan, buhay pa niya o buhay ng taong ito ang dapat ibuwis sa mga oras na yun. Sa bilis ng pangyayari, naalala ni tatay ang kanyang iniwang asawa. Sa katauhan ng aking nanay, at higit sa lahat ang dalawang maliliit niyang mga anak na nangangailangan pa ng gatas. Pinili ng aking ama ang mabuhay para sa aming mga anak niya. Ang sumunod na hakbang, nang malamang patalim na bagay pa lang nakabalot mula sa bayong, itinaga ito ni tatay sa kanyang katunggali. Tumama ang ikalawang taga sa katawan. Bumagsak ang kalaban sa sahig ng barko. Nangyari na ang lahat. Gusto ng aking ama ang mabuhay para sa kanyang pamilya. Hindi na binigyan ni tatay ng pagkakataon ng biktima. Tinagtad ng taga at saksak ng aking ama ang biktima. Habang yakap at nagmamakaawa ang asawang babae, natigilan na ang walang puknat na pananaga at pananaksak ng aking ama laban sa kanyang asawa. Ang mga pasahero ng barko na patungong Catanduanes ay nagkagulo. Dahil sa nasaksihang krimen, ay nagpagiwang-giwang ang munting barko sa gitna ng karagatan. Namatay ang biktima sa mga oras na yun. Tinangka ng aking ama na takasan ang kanyang pananagutan sa batas. Ngunit siya ay naaresto ng mga otoridad sa isang isla na hindi na binanggit ni tatay ang pangalan ng lugar. Sa mga pandinig ng usapin sa hukuman, napatunayan na may nilabag na batas ang aking ama sa salang homicide. Sumobra ang kanyang pagdepensa sa sarili. Kung hindi na sana nasundan ang kanyang unang taga laban sa biktima, sana'y wala siyang kasalanan sa batas ng tao. Nang tumilapon ng baril kasama ang hinlalaking daliri ng biktima, nawala na ang banta sa kanyang buhay. Ang mga sumunod na pangyayari, nagresulta ito ng kanyang 8 taong pagdurusa sa loob ng rehas na bakal. Una, sa National Bilibid Prison sa Muntinlupa at ikalawa, nailipat siya ng Davao. Kung saan, doon niya ginugol ang mga nasayang na walang 8 taon sa kanyang buhay. Ang biro ng tadhana kay tatay ang dahilan ng pansamantalang pagkawasak ng aming pamilya. At nag-iwan ng napakalaking dagok sa aming pamilya at sa aking buhay. Sa wakas, nakuha ng mga naulila ng biktima ang katarungan dahil sa 8 taong pagkakabilanggo ng aking ama. Pinagdusahan ni tatay ang kanyang kasalanan sa ating lipunan. Pero sa kabilang dako, may katarungan nga bang naganap? Kung ito naman ay nagresulta kung bakit kami napabayaan ng aking ama at kami ay nagdusa. Sa gitna ng pagdurusa ng aking ama sa loob ng bilangguan, dumanas ang aking ina ng walang kapantay na pagdurusa sa isip, kalooban at katawan. Sa pakiwari ko, mas higit ang hampas ng parusa ng batas ng tao sa aming mag-iina kaysa sa aking ama. Ang aking ina ay walang trabaho noon at wala rin kaming sariling bahay.
Pasan niya ang daigdig. Ang aking ama naman habang nakakulong sa bilangguan ay nakakasigurong kakain ng 3 beses sa isang araw dahil sa mga rasyong pagkain mula sa pamahalaan. Tiyak na may matutulungan sa alinmang bahagi ay ng kulungan. Kaming mag-iina ay uhulaan pa kung saan kukunin ang pagkain sa araw-araw. Ang isa pang malungkot na katotohanan, 3 buwang buntis na pala noon ang aking ina sa pangatlo kong kapatid. At hindi to alam ng aking ama bago siya mabilanggo. Inuluwal sa mundo ang pangatlo kong kapatid. Wala si tatay. Mabilis na gumulong ang mga panahon at sa pag-aakala ko sa eksena ng aking buhay, makailang beses, inaisip ko, magiging okay din ang lahat. Pero, nang nangyari, nagpalipat-lipat kami ng masisilungang bahay sa aming mga kamag-anak, sa panig ng aking ama sa Sorsogon at sa panig ng aking ina, dun sa dulong probinsya ng Pilipinas sa Cagayan. Hindi birong pagdurusa ang aming dinanas noon. Nang hindi na nakaya ng aking ina ang aming sitwasyon sa pakikitungo sa kanya ng aming mga kamag-anak na hirap din sa buhay, ay nagpasya siyang iwanan kami. Sa pangangalaga ng aking lola Sinay, lola ng aking ama, na nakatira noon sa Sorsogon. Yun din ang panahon kung kailan malapit na kaming pumasok sa elementarya. Kawawang lola Sinay, pinasan niya ang tungkulin ng aking mga magulang. Saksi ako kung gaano minahal ni lola Sinay ang kanyang mga apo. Lalong-lalo na sa akin, nang kami ay nanirahan sa Sorsogon. Ang bahay ni lola ay malapit sa tulay ng Buenavista, kaya malapit na malapit sa amin ang ilog. Inihatid kami doon ni nanay at siya ay umalis ng walang paalam. Namasukan si nanay sa Maynila bilang isang kasambahay dahil malapit na kaming mag-aral noon. Ang sahod ni nanay ay pinapadala niya kay lola Sinay, na siya namang pinantutustos sa aming hapagkainan. Naaalala ko pa na si lola Sinay ay gumagawa ng walis, tingting at ibinibenta upang may maidagdag na gastusin sa aming hapagkainan. Sa mga sandali ng pangungulila ni nanay sa aming magkakapatid, bigla na lang siyang dadalaw sa amin sa Buenavista. Tapos mawawala na naman ng parang bula. Siya ay bumabalik sa kanyang pinapasukang bahay sa Maynila nang lingid sa aming kaalaman. Bilang ako ang panganay sa 3 magkakapatid, alam kong palihim ang pag-alis ni nanay. May sobrang lungkot sa aking puso sa tuwing umaalis ang aking ina. Marahil iniiwasan niya na marinig ang aming mga iyak bilang mga batang paslit na humahabol sa ina at iiwang muli sa ilalim ng pangangalaga ng kanyang biyanan. Kay lola Sinay, nasa halip na siya. Marahil ayaw ni nanay na masaktan ang aming damdamin bilang mga bata. Sa kanyang paglisang muli, at tiyak kong masakit din para sa kanya ang iwanan kami sa ganong kalagayan. Nang hindi na nakaya ng aking lola ang pag-aaruga sa aming 3 magkakapatid dahil sa kanyang katandaan, nagpalipat-lipat uli kami ng tirahan sa aming mga kamag-anak. Titira kami sa isang bahay at aalis bigla dahil nagtatampo ang aking lola Sinay kung hindi niya nagugustuhan ang pagtrato sa aming 3 magkakapatid. Wala naman akong natatanda ang pagmamaltrato sa amin ng aming mga kamag-anak sa ama dahil minahal din nila kami na parang tunay na mga anak. Siguro nagtatampo lang ang aking lola Sinay na sa pakiramdam niya ay hindi kami kasama sa mga prioridad ng kanyang mga anak. Dahil sila ay may sariling pamilya. Marami ding mga anak at hirap din sa buhay. Iginupo ng katandaan ang katawang lupa ng aking lola Sinay. Kaya napilitan siyang iwanan kami ng tuluyan sa kanyang anak. Tiyuhin namin na may pinakakain din na 8 anak. Sa ngayon, matapos ang 50 taon, tandang-tanda ko pa hanggang ngayon nang magbilin sa akin si lola Sinay.
Tumingin ako sa kanyang mga mata. Kitang-kita ko noon ang nangungusap at maluha-luha niyang mga mata. Bilang kakatapos ko lang noon sa grade 3. Wala akong naitugon kay Lola Sinay. Nakatitig lang ako sa kanyang maamong mukha. Pero tumimo sa aking pandinig hanggang ngayon ang tinig ni Lola Sinay. Tinig na tila alingaw-ngaw ng nakaraan. Gabay sa aking kinabukasan. Na noong malapit na kami sa Barangay Buenavista, kung saan siya ay bababa upang bumalik sa aming kinalakhang bahay. Iginawad sa akin ni Lola Sinay ang kanyang una at huling halik sa aking kanang pisngi. Pangalawang halik yun sa aking buhay. Pabaon ni Lola Sinay sa aking mahabang paglalakbay sa buhay. Yun na pala ang hudyat ng kanyang pamamaalam sa akin. Yun na rin pala ang huli naming pagkikita. Isa si Lola Sinay sa pinakamamahal kong tao sa mundo. Kung naging mabuting tao man ako, mula noong ako ay bata pa hanggang ngayon, yun ay dahil sinunod ko ang payo ni Lola Sinay. Sinunod ko ang kanyang huling bilin sa akin. Na ang sabi niya, magpakabait ka ha. Kaya, Lola Sinay, kung nasaan ka man naroroon, alam kong mahal mo pa rin ako. Tulad ng pagmamahal ko sa'yo, mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat sa'yo, Lola Sinay. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, DJ Rocky. Muli, ako si Manoy Polo at ito ang aking secret file.